daily routine sa paglinis. Ayan. Ito, ayusin ko yung carpet para malinis siya. Ito yung ginagawa ko. Lahat. Kagaya ng domestic helper. Ito ang ginawa ko, mahal. Inaayos ko yung carpet para sobrang malinis. So ito, usog-usugin. Dito naman tayo sa pinto. Meron dito sa pinto. Ganito ang ginagawa ko sa domestic helper. Vacuum. Ganito yung pag-ayos ng vacuum. So, ito ang sahig ko na nilinis. Ang sahig ko nilinis ito, malinis na siya. Marami pa ako. Bye-bye!